So sa video na to, mag-unbox tayo nung rechargeable na desk lamp at saka i-review na lang natin kung worth it ba talaga yung desk lamp na ito. Tara! So, ito na yung rechargeable na desk lamp at kung nakikita nyo, maganda yung picture at saka masyadong elegante tingnan. So it says sa baba, rechargeable folding reading desk lamp. So it has an AI, an auto dimming effect. May sensor ito eh. So dito, yan. Sa gilid niya nakasabi na meron siyang 3 color temperature, may brightness tsaka sleepless adjustment, tapos may bright memory function or brightness memory function. May small base siya, so maganda siya ilagay sa desk gaya nitong sa akin kasi konti lang yung na-occupy niya. So may 2200 na capacity, large capacity battery, so matagal siyang ma-discharge, tsaka may charging and insecting dual use. No blue light hazard and no visible strobo flash. I don't know kung ano yan. So ayan, sa likod ganun pa din, may picture, tsaka may description ng item. So dito may nakalagay dito, aside sa mga na-mention natin kanina, meron siyang color temperature 6000K, 4500K, 3000. Sorry, meron siyang nakasabi na 6000. So ayan, meron siyang 6000K, 4500K, tsaka 3000K color temperature. Tingnan natin kung anong nagagawa niya mamaya. So operating temperature may 10 degrees Celsius, 40 to 40 degrees Celsius. So product size, ito medyo sleek siya, tsaka manipis siya. So konti-konti lang talaga na occupy niya. Net weight niya is 555 grams. So charging time about 3 hours. And Chinese characters. Yan. So yan. And sa likod yung may mga about sa colors. So I think yung saan concentrated yung light once na naka-on na yung lamp. Concentrated yung light doon sa table. So yan. So, pagka-open, so meron siyang user manual. Ito. Meron din siyang, yung hindi pala. Yung Baseus na sticker. Cute na sticker. Tapos, meron siyang warranty card. Yan. Meron din siyang, ito, USB na cable for charging niya. So may foam protected both sa taas at saka sa wala na, hindi ma-open sa baba. So meron din siyang foam sa baba. Ganito din. So tingnan natin yung sandit. So ayan na siya, guys. So ayan siya. So ganito yung capacity niya, hanggang ganito siya, hanggang ganito ka
taas yung pwede niyang ma-open. So meron naman ito, naka-Chinese characters din, so hindi ko mabasa. So ayan, ito yung power button, ito yung sensor. Yung sensor niya, yung capacity ng sensor niya is na base siya sa environment. Like for example, pag na automatically off yung light nyo, or ma-detect niya sa from the outside environment pag naka-open yung window na nag-change na yung nagsa-sunset na ba or nagsa-sunrise na. So depende. So ito, so ayan, yan yung on and off kung gusto niyo i-on yung sensor na yun, pero pwede din naka-off. So tingnan natin kung anong itsura niya pag naka-on yung lamp. So ayan na siya guys. Yan yung 6,000. Yan yung 6,000 na 6,000K ba yun? Yung 6,000K na color something. Ayan, color temperature na 6,000K. Ayan naman yung 4,000. Ayan yung ano yun isa? 3,000. Ayan. So pag pipindutin nyo yan, ma-off na siya. Pag pindutin nyo ulit, balik na ulit sa 6,000. So ayan siya guys. Yung nakaganda daw dito sa ano na to, sa lamp na to, kahit yung naka 6,000 ba yun, kahit na nag-change na yung color temperature, yung appearance ng mga colors is the same pa din. So hindi siya nagbabago. Yan, man-notice nyo naman. So okay lang kahit na kung colored yung mga books na binabasa nyo, hindi siya naaapektuhan. So yan siya. So that is the Baseus lamp. So okay naman siya, sturdy. Tapos matagal yata, I think malulubat to. So titingnan natin. So I think matagal 2,200 mAh. So pwede nila kahit naka-on, i-bend, tsaka yan, at saka ililipat. Pwede siya malipat portable siya kahit sa reading table ninyo near the bed. So pwede lang. So that is your Baseus lamp. So for me, okay naman, may anti-skid pa siya dito. So para hindi siya mag-slide. Siya basta-basta nagsa-slide. So for me, I think this lamp is sulit. So medyo mahal talaga siya guys, pero sulit siya when it comes to nakakatipid siya sa space. Isa, na makakatipid siya sa space. Number 2, yung color temperature niya na-change. At saka chargeable, tsaka portable. Yung pinaka nakakaganda lang dito siguro is yung ini-emit, tinatanggal nyo yung blue color, which is protective sa eyes. So ganito na siya guys, kung totally dark na yung room, tsaka at the lowest yung 3,000K na color temperature. So ganyan yung color. So as you can see, kahit orange yung light, yung color ng book tsaka yung mga pages ay ganun pa din, at hindi siya nagbabago-bago. So hindi siya naapektuhan yung mga colors. Yun. So ayan,
So, yan lamang yung video na to. And I will see you in the next one. Baseus na.